Pumunta kami Ilocos, tukida ka niyan. Rosalimia. Ice cream bisa ka. O, take it. Ken, punta lang may mamaya tal na ano ka ng flavor for you. Oh, Eden. Hi, Ben. Aba? Mukhang alam yung daan ni Mother ah. Mukhang lagi si Mother Dear dito ah. Tama. Yan, nandito po tayo sa SNR. Yan, gusto rin kumain ng pizza ni Mother Dear. Yan. Sa kanan mo. Di ba gusto mo kumain ng ano? Yes. Pizza? Tama. Gutom ka na? Na? Hindi pa naman masyado. Hindi pa. Ako gutom na ako eh. Mga kain. Ano pa gusto mo? Chicken? Siyempre. Basta yung palaman na ano, bilhin mo po. Anong pala man ang gusto mo? Yung ano. Yung pinapata na. Ah, yung peanut butter? Cheese. Anong cheese? Ah, dahan-dahan. Puskar. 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 Ay, boss. Thank you, boss. Otik. Na? Bawal sa kayo dyan. Pwede mo. Oo, bawal. Bawal na ngayon. Tara. Ate Apple. Ba? Mama. Tara, punta na. Diretso kayo. Hey, mama. Ayun na. Pwede yung camera basta. Oh. Chocolate, gusto mo? Tambi. Chocolate? Lumukin na akong tambi niya. Malalakad mo niya. Oh, hindi, ikot muna tayo. Dahan-dahan. Ano malyari? Yeah. Eat muna tayo. Ang lalaki ng mga ano, oh. TV. Oh. Yung TV mo ma, palitan na natin. Ay, hindi. Pwede pa yung TV mo? Pwede pa. Pwede pa. Oh, ano gusto mo? Lumukot pa. Ha? Nasa isang puso mo. Ano ka na rin? Hindi, doon tayo sa food court. Kaya muna tayo. Dito tayo dadaan. Shortcut tayo, shortcut. Daming tao. Tara, hanap tayo kupuan doon. Ha. Yun, ayaw mo yun? Sa ano mo? Salas? Ha? Ang dami ibakante. Wala, pag tumatanda, medyo mabagal na talaga, no ma? Oo. Pero dati mabilis. Oo. Ay, siya yan. Yeah. Saan? Yan. Oh. Ang gusto mo, pizza? O,
O, dyan ka na, dyan tayo. O, bili mo na kami. What? Kita niya ako. Tawa. Okay ka mo? O tara. Okay kayo muna. Bili mo namin pizza. Huwag kayong magulo ha. O tara. Dire-diretso ka? Ha? Dire-diretso ka natin? Oo. Sabi mo, natangin na ang card mo. Alam promo? Netong niya karelo. I-share daw kita ng SD maapuitik. Tapos rental metong niya naman. Metong niya naman kaya. Bali ano. Alang promo? Kung natin siguro. Yung mga promo ata. Naman niya naman. Ang wala renta pa. Alatan? Wala mo? Wala na? Wala. Ang double cheeseburger. Ang chicken bake. Ba? Hampunan no? Wala na ninin. Wala na. Ayos na yata. Ayos na. O sige, ano ayos na, okay na. Sa palang chicken bake. That's na kita take out. Ito ng burger. Ito, Tennessee eh. Pero yung dalawang spinach ay Ano? Dati? Makarangal na, yung kong dala niya. Ito, pizza, ba? Tamad di maas yung magsinita. Miss, yung palang burger tsaka yung chicken bake take out. yung dalawang chicken bake. Tsaka yung burger. One which, yung ano, chicken Caesar salad. Isang ano, Caesar ice coffee. Yan, ano.
may order ba ako? Opo, ayun ka ma'am. Tapos 5 fries naman. Wala akong order. Pero Kaya may mo na. fries po kayo. Kaya mo na. Oo, price lang 5. Kaya mo lang rin. Sige, take out na lang. Kaya doon niya. Pakisama na lang sa take out. Sige ma'am. 257 mo na lang. First transaction. Card din. Kaya lang gamit. Ah, Next, tayo ng agent. mag-hi ka. French fries. Ati na kaya? Kaya. Ah. Naman yung gravy. Na? Kaya ka wa? Kaya ka. Asulong bala ko pa eh. Kaya ka. Nasi na ano? Kaya na kayo mo. Ate pizza kasi ah. Tapapaki na mo. Yung nag-order kong nasi, mamong pa ibon ko kasi tamong pizza. Saka mo pinggan. Alam pizza? Ate, natalo na ito ba? Matt, pabigay na yun. Sorry. Guys, iced tea. Ayun na. Wait lang. Share Sino ko manok yan? Ano nila rin na? Ano ito, miss? Ano nila rin Pag kayo? nabisa kayo kay Ice Tea, bataan niya eh. Hanli yan. Ayaw natin, ma. Ayaw natin. Ibig namin na lang. Dahil pizza siya. Dahil pizza ka. Mabos mo yan, Jessica? Ayaw. Bakit? Ay, kung ako pa Ito na. baka mo, pero babadamos lagi. I hope it Say hi. gravy. Ah, sorry. Malaki. Say hi. Ayoko. Ayoko hindi plato. Ah. Nakako niya yung plato hindi na. Sino ka manok? Ayun yung malaki. Ay, wala ko rice. Pizza. Wala rice. Mag-rice pizza ba? Bakit ito na? Kaya pwedeng mag-rice kasi may rice na kanan din. Ha? May rice na kanan din. Mali. Wala ko na ako. Yummy, yummy. Ah. Yaman? Sino yung manok bonbon? Hindi na. Kompleto na lang. Nandiyan ka. Hindi niya. Ayun yung gravy tayo. Saan doon namala lang yun din? Bilis eh. Saan gravy? Oh, gravy. Magpakabsi kayo kasi po ta. Magpakapagal kayo rin pag-play-play. Na dan? Buka mo na dyan. Yummy. Mami, nag-chicken na. Ito ang pako. Ano yung balik? Share ko yung dalawa. Share ko Ito yung kuya. ang Okay, din mo na kami. Basta pag may kita na rin po. Ay mo iti? Vlog na yan. Hello. Vlog na yan. Vlog may kaka. Kapoy mo. Ayaw daw, ayaw daw.
Yan, bawa mo na. Kahit hindi ka nakajama niya din sa pukid ako. Finish. Wait lang. Open. Timid niya mo yung alwakan. Eh. Ganyan mo oh. Ay. Bah! Ha? Ha? Mag-call of duty ka na naman. Ali, 68% ka po. Hindi kita ka naglaro ka kapatid. Hindi kita ka. Join kita, hindi mo ako sagot. Na. Bakit hindi ka sagot? Oh, right. Ewan ko. Pass. Ayaw mo ba? Hindi ka na. Hindi ka na antok? Busy na ako. Slide na tayo? Pwede na ikaw slide? Okay na ako. Okay. Wala duty. Uy, kasi wag mo dinit yung camera. Agit. Yan po ha. Dumating na ang pizza. Ay, di ba yung plato? Huwag ka na kumontra ma. Kain ka lang ng kain niya. Madalang lang yan. Kanya ka siya? Wala. Talo na siya. Talo na. Dali na yung mga niti. Mga nati. Mga naakin eh. Ini yang isang bonbon niya. Oh, malay niya. Ang hot sauce niya. Yan. Ang dagol na oh. Ito. First bite. Iced tea. Mm. Mm. Ah. Yung mo dami yung lokos, tukida ka niyan. Wape. Saksakan ng dakan pampakatutog kayo, baka diaper ka. Na. Rosalie miya. Ice cream bisa ka. O, take it. Matay ka ka. Wait. Ay, hindi ko
Nen, punta lang may mamaya tal na ano ka ng flavor ko rin mo. Wait. Bubble gum. Buti. Bubble gum. Sabi sa ice cream? Hello. Eh. Beauty. Hello, bro. Tugtog. Karabani ka, ganyan yan. Ang laki. Oh my God! Hey. Hello. Ano yan? Pizza. Ay, pizza. Tissue. Oh my God. Hello. Sakit to. Say bubble gum ko. Hello. Ah. Tara na. Kaya mo kaya? 40. Ay, good. Paano natin mapupuno yan? May karga na. Kaya timbang. 40. Yan, 45. Ilang ka timbang? Sopa bulejo. Manilitin mo. Sakit. Tulak na bulit. Talamig yan ha. Oh. Tulak me. Kaya mo din? Oh, kaya ko dyan. Kailan niya timba? Ay, may kakaroon na kami. Dapat kita tayo lilob yan. Dapat kita tayo lilob, oh. Kita tayo yung loban nga na. Matar na. Hindi ang ano na. Ay, kamera na. Ano? Tara, let's go na. Punta tayo na, Clark.